kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari ito, Papa po? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Turok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung crappy na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, nag-worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung
ma-guide din namin, ma-message din po namin, okay? So, pakisave na lamang po ang official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so sa Smart, 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. So, yun po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, ngayon po, extended po yung ating promo hanggang, I think, Saturday. Ayan. So, hanggang Saturday na lamang po ang ating promo sa ating buy one, take one. Ayan. So, wala na po yan extension. Ayan. So, sana sa mga nakikinig, lalong-lalo na po yung mga nag-i-intake ng ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega One Capsule, no more extension po. Ayan. So, last na po yung ating promo sa Saturday. Okay? So, tandaan po natin yan ha. Wala na po tayong extension kasi medyo medyo matagal na po yung ating promo. So, pinagbigyan po kayo ni Doc Joey upang makapag-avail ng ating promo at makatipid din po, 'di ba? Maka-avail ng maraming produkto. So, sana sinulit nyo na yung pag-avail ng ating promo from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega One Capsule. So, may nagpa-reserve sa atin, si Ma'am Lani. So, kukunin niya po tomorrow. So, ang stocks po kasi natin is limited po lamang. Ayan. So, sabi ko nga, nag-birthday po yung ating CEO na si Doc Joey Bitito last August 19. So that nagkaroon tayo ng promo sa ating mga products. Ayan. So, marami yung nag-aabang, di ba? Kasi kilala nyo naman po ang ating CEO na si Doc Joey na kapag tuwing po ang darating yung kanyang kaarawan, talagang nagbibigay regalo po siya, lalong-lalo na po sa mga gumagamit ng ating mga produkto. And of course, sa mga gustong sumubok ng ating mga products. So, ang ating products is Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega One Capsule. So, proven and tested na po yan since 2008. Kaya po, ayan, so mga natulungan na natin, nag-take ng ating mga products, ayan, so continue lang, 'di ba? Hindi lang po doon lang kayo magkakaroon ng health concern kasi hindi natin alam, 'di ba? Nakakain tayo ng mga bawal, na-stress tayo, so that kailangan po natin ng protection sa ating katawan. Kung kayo po ay natulungan na ng ating Amazing 4 at binabaan na natin ng dosage, ayan, so continue lang, 'di ba? Para hindi na po tayo bumalik pa sa mas mataas na dosage. Ayan, so katulad po ni Nanay Lilia na from Bahahay. Ayan, so natulungan po natin dati sa kanyang health concern at ngayon po ay bumalik, 'di ba? Kasi nga after nakalipas na 5 taon na hindi po siya nakapag-inom ng ating products, ngayon po ay nagka-problema po siya sa katarata due for operation this coming September 9. At yan, so alam niya na talagang proven and tested yung ating products. Kaya po, bumalik po siya dito. Ayan, talagang naglikom po siya at humanap po ng paraan para po subukan ng ating products. Ayan, kasi alam niya na pong magaling ang ating produkto. Yun nga lang, si nanay po ay may edad na at hindi na po halos makapagtrabaho. Ayan, talagang nanghihingi na lang po sa anak at inaasahan yung kanyang pension. Ayan, so nagkaroon po siya ng katarata due for operation this coming September 9. But then, ayan, so titingnan natin, baka ma-waive yung kanyang operation. Kasi nga, last May, ayan, so may natulungan tayong dalawa na due for operation na din. Ayan, si Tatay Alfredo, Dr. Dedea, and si Tatay Baldo, which is yun, na hindi po natuloy sa operation sa pamamagitan po ng pag-intake lang ng ating produkto. Ayan, so kailangan lang makipag-communicate kayo sa amin. At syempre, kapag nakapagpakonsulta kayo, ayan talagang ma-monitor namin kayo. Kasi kung hindi,
yan, paano namin malalaman ang inyong karamdaman? Ayan, kasi nga sabi ko, kailangan po natin na gawin yung mga dapat natin gawin. Kasi kung ayaw natin magkasakit, yan, so umiwas tayo sa dapat iwasan. Kasi kung ano yung ginagawa natin na mali, yan, talagang pagbabayaran po natin yan hanggang sa huli, 'di ba? Kasi kaya sabi nga, gumawa palagi ng tama para wala tayong wala tayong pagbabayaran in the end. Ayan. So, kung gusto maging healthy, kailangan po natin magdisiplina sa ating sarili. Ayan. Sabi nga ni tatay, ayan. So, sino ngayon na nagpo-programa sa radyo? Para hindi nga yan napapagod kakasabi. Ayan. So, yun nga ay kailangan po natin na mag-program at talagang mapakinggan ninyo ang ating mga products. Ayan. Sa mga gusto po, magpakonsulta kay Doc Joey tomorrow. Ayan, so bukas po kami tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. But then, kung mas maaga kayo, ayan, so bukas naman po ang ating Day JB Food House. Ayan, so pwede kayo dyan mag-drop by. Pwede kayo dyan mag-breakfast, di ba? Habang naghihintay po kayo kay Doc Joey. Ngayon po ay available na po ang ating special marinated bangus. Ayan, so nakapag-marinate na po sila Papa at si Doc Joey and si Kuya Joel. Ayan, so iba-iba po yung trabaho namin dito. Talagang lahat may ginagawa, di ba? So, ayan, sa ngayon po, ayan, nandyan si Miss Syra para po ay tulungan tayo. Ayan, so siya po nakaka-amaze, 'di ba? Kahit po siya estudyante pa lang, talagang part-time job na siya dito sa atin. Ayan, sabi ko nga, hindi lang, 'di ba? Nag-aaral siya at ayan, so puro gastos, 'di ba? So kailangan po niya ng trabaho para din makatulong din syempre sa kanyang magulang, 'di ba? Kung gusto natin, talagang magagawa natin. Pero kung puro tayo reklamo, yan, so walang mangyayari sa buhay natin. Ganon din po sa may mga karamdaman, 'di ba? I-analyze nyo yung buhay nyo. Ilang taon na kayo may maintenance at puro kayo reklamo na puro gastos at puro sakit, ayan, puro pabalik-balik sa hospital, pero andun pa din yung inyong health concern, di ba? Subukan ang ating products from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega One Capsule para po matugunan, malunasan ang inyong mga health concern, di ba? Kasi nga, yan, nagsimula din yan sa inyo, di ba? Kasi wala yan na ibang sisisihin kundi yung ating sarili. Sana ngayon noon pa lang nagpakonsulta na ako kay Doc Joey. Yan, para hindi na ako nagastusan, hindi na pa lumala yung aking kondisyon. Ayan. So, talagang lagi po nasa huli ang pagsisisi. Ayan. Kaya nga po, laging magdasal upang i-guide tayo sa tama na pupuntahan natin. So, maraming mga matatanda dito na pagsakay nila daw ng jeep, papaalis ng bahay, talagang nagdadasal sila kasi kung saan sila papuntahin. Ayan. So, sabi na, buti na lang at pinapunta kami kay Doc Joey. Ayan. So, marami po yung nag-avail sa atin today. Ayan ang ating promo and yung dati, ayan, si Sir Peter, si Ma'am Nida Bindal from Rapo-Rapo. Ayan, so thank you so much po kay Ma'am Nida Bindal. Ayan, talagang nag-avail po siya ng ating promo na Amazing 4. At instead na, binigyan po namin siya ng 1 box na Mega One para po ay matulungan din po natin siya. Kasi ngayon po, tinutulungan niya yung kanyang kapatid na makainom ng ating products. Pero yun nga, kasi dahil kulang yung budget po niya, ayan, talagang kapos din po sa buhay. Ayan, so umiinom po yung kapatid niya. Pero ngayon, so tinulungan po ni Doc Joey na makainom din po siya. Kasi nga po may problema po siya sa katarata din, due for operation. Ayan, so naka 3 box na siya ng Mega One capsule na pag-inom. So hanggang ngayon po, umiinom po siya ng ating mga produkto. Kasi kung alam na po natin na magaling, wag na po natin na papahirapan yung buhay natin, di ba? Kasi, yan, so anong gusto nyo? Puro gastos,
'Di ba? Kasi ang hirap po ng buhay, ang hirap hanapin po ng pera, 'di ba? Kaya yan pag-isipan natin ng mabuti bago po tayo gumawa ng desisyon. Ayan. So si Ma'am Manilyn, ayan yung kanyang asawa po na magkakaroon po sana ng examination sa puso, pero yan, hinihingian po siya na I think 1.5 million. Ayan, so 'di ba 1.5 million, hindi po biro na amount. Yun, after 3 months na, ayan, going 4 months po na pag-intake ng ating Amazing 4 twice a day. Kahapon po, ayan, humingi po siya sa akin ng advice na kung pwede po ay babaan na po natin ng dosage, 'di ba? Yun talagang humingi na sila ng advice after 3 months na pag-inom ng ating product. So, sabi ko, i-waive na natin, tanggalin na natin yung Mega 1 sa tanghali. So, twice a day na lang na Amazing 4. Kasi yung pinapainom po namin ni Doc Joey is twice a day na Amazing 4 from 6 a.m. to 6 p.m. Pag tanghali po is Mega 1 capsule, 1 cup po yun. So, sabi ko tanggalin na natin yung Mega 1. Twice a day na lang na Amazing 4. Yun. So, nakakatuwa kasi talagang natutulungan natin sila sa pag-intake ng ating mga products. Ayan. So, ngayon humingi na siya ng pagbaba ng dosage. So, ganun din po si Ma'am Teng Santillan. Ayan, so, kinamusta ko po siya kanina. Sabi ko kung kamusta po siya. Ayan, sabi niya, okay naman po siya. Ayan, so, sabi niya kung tuloy-tuloy yung pag-inom niya ng ating Amazing Trio. Ayan, so, binigay po namin sa kanya is Amazing Trio. So, yun nga ay continue po kasi hindi pa po nakaka 3 months. Ayan, so, wag tayong mainip. Lahat po yan, 'di ba? Sabi ko nga, lahat po yan, dadaan tayo sa proseso. Yan. So, lahat may process. Ayan. So, ganun po kasi 1 month to 3 months to 6 months for monitoring pa lang tayo dyan. 'Di ba? Hindi pa yan talagang naka-feel kayo ng maganda, nakaginhawa na kayo doon sa inyong mga sakit or sa inyong mga nafe-feel na ibang karamdaman. So, after a month or a month pa lang na medyo nakakita na kayo ng kagandahan, so, huwag muna kayong maging kampante. Yan. So, monitoring pa lang po yan. Kung talagang 3 months or 6 months na okay na kayo, saka tayo magdi-decide na babaan yung dosage. And of course, kailangan po ninyo magpa-lab para malaman din po natin. Ayan. So, doon na tayo magbababa ng dosage. Ayan. So, yun. Ayan. So, lahat po yan may process. Kaya po, yan sa mga hindi pa halos gumagaling-galing na during nag-intake kayo ng ating Amazing 4, siguro, ayan, so kailangan po natin yan na i-maintain muna. So, aabot yung panahon or oras na kayo po ay mag-heal din sa inyong mga karamdaman. Huwag lang tayong mainip. Ayan. So, tuloy-tuloy lang. Ayan. Kasi, hindi din natin alam. Ayan. So, as long as na may ginagawa tayong paraan, as long as na may nakikita kayong kagandahan during nag-take kayo ng ating products, continue lang po yan. Kasi kung paiba-iba at talagang kung saan-saan kayo mag-try, yan, so hindi natin makikita kung ano talaga yung magiging resulta. Kasi nga, ayan, so yung iba kasi dito, gusto 1 week pa lang magaling na sila sa kanilang health concern. Pero wala naman pong ganun, di ba? So, nagtiyaga nga kayo na gawin yung mga hindi dapat gawin ng ilang taon. So, ngayon na magpapagaling kayo, gusto niyo 1 week lang. So, wala pong shortcut. Lahat po yan may process. Ayan. So, yun po. Sana may mga naiintindihan po tayo, 'di ba? Ayan. So, Amazing 4 lang po yung ating product. So, 4 na capsule. From Mega A capsule and Multi-5 capsule and Miracle C. And yung ating new flagship products na Mega 1 capsule, kaya po siya naging Amazing 4. So, 4 na capsule, pero sa lahat na po yan ng karamdaman na meron po ang isang tao. Ayan. So, kung kayo po ay may 10 na karamdaman, during na mag-take kayo ng ating capsule na Amazing 4, lahat po yan ay dala na po ng ating Amazing 4. Kung kayo po ay like may cancer,
may diabetes, may high blood. So, lahat po yan matutulungan na ng Amazing 4 during na nag-i-intake po kayo ng ating capsule. Ayan. So, yung isang client po natin na taga-Daraga na nagpunta po dito sa atin, nag-avail ng Good for 1 month kasi may breast po siya. So, hindi natin alam kung cancerous na po siya kasi nga po, ayan, talagang nakikita na po yung problema kasi medyo lumalaki na po yung kanya dede. Ayan. So, yun. So, sabi nung natulungan, ayan, so, sabi niya, continue mo lang yan. Kasi ganun din po yung nangyari din sa kanya. 'Di ba? So, may mga reaction na nangyayari. Pero, wag tayong matakot. Ayan. So, kailangan lang ituloy-tuloy at sundin po yung advice na ibinigay ni Doc Joey po sa inyo. Ayan. So, wag tayong matakot. 'Di ba? So, yun, may mga new program po na ibibigay sa inyo si Doc Joey, which is yung Health and Livelihood Kalusugan at Pangkabuhayan program. Ayan, so may mga tarpaulin na po tayong available. So, pwede nyo pong pagkakitaan, like yung ating marinated special bangus. Pwede po kayo dyan reseller. Ayan, katulad po ni Nanay Sonia from Sagpon, Daraga, Albay. Ayan, so pumunta po siya dito kanina at nag-remit po siya. Ayan, so nag-avail po kasi siya ng ating 10 kilos na marinated special bangus and then yung ating pili nut candy and yung ating mga healthy drinks na Mega Choco, Amazing Coffee Mix, Amazing Juice, and Amazing dalawang klase yung juice natin, which is collagen and glutathione, and yung ating Mega E coffee, Multi-5 coffee, and 1 box na Miracle C. Ayan, so pwede nyo po yan pagkakitaan. Yan si Miss Sunshine. Ayan si Miss Sunshine, and nag-avail din kanina ng ating coffee. Ayan, so siya po ay nagpa-part-time job dito sa atin, pero yun, mas nagustuhan niya na magbenta ng ating mga produkto. Yun. So, kasi mas malaki yung kita niya doon. Kasi sarili niyang oras. Ayan. So, iba kasi ang kita bilang empleyado compared sa negosyante. Kapag negosyante ka, talagang kung gusto mong kumita ng malaki, gagawin mo ang lahat para makapag-earn ka ng malaki. Pero kung empleyado ka, kahit anong galing mo, kahit anong aga mo, kahit anong dyan gawin mo, pero dun lang, kasi nga, minimum wage ka. Like kapag negosyante ka, kung ano yung gusto mong kitain, talagang gagawin mo para makuha yung goal na yon, 'di ba? So, yon, sana yan. So, mga nauunawaan at naiintindihan natin. Ayan. So, yon, so, sabi ni Nanay, kasi si Nanay Sonia, isa po siyang teacher, pero yon, nag-resign po siya bilang teacher. Yan, gusto po niya maging negosyante. Yan, so, kasi alam niya naman po yung realidad ng buhay. Kaya ngayon, nagre-resell po siya ng ating mga products. And then, may mga bagong dagdag po yung ating CEO, like yung ating DGB Rent and DGB Transcend, which is, pwede ko yung mag-refer dito sa amin at magkakaroon po kayo ng commission. Ayan, so ngayon po talagang yan, pinuputakte yung ating page. Ayan, maraming gustong mag-transcend. Ayan, talagang ngayon si Ma'am Mitch, ayan, nagre-refer sa atin. Ayan, may mga commission po sila. Yung LTNG, credit line, ayan, so nagre-refer din po siya dito. Mga taga-iba-ibang lugar para po mag-check-in dito sa atin. Ayan. So, pwede kayo mag-refer and then magkakaroon po kayo ng incentives. Ganon din po sa Dorotea Resort and Spa. Ayan. So, pwede po kayo dyan mag-refer ng mga guests, which is magkakaroon din po kayo ng incentives. So, mag-PM lang kayo kay Doc Joey. If-follow nyo po yung ating mga pages. Number 1 po yung ating Doc Joey Bitito page, which is dyan po tayo nagpo-programa ng kalusugan, kabuhayan at bayanihan. Dito naman po yung may mga problema po sa kalusugan na gusto pong gumaling, gusto pong mabuhay ng matagal, 'di ba? Yung mga gustong makasama yung pamilya,
mga apo at anak. Ayan, so punta kayo dito kay Doc Joey at i-visit nyo yung ating page na Doc Joey Bitito page. Yung ating page naman na Dorotea Resort, yan naman po yung resort na pwede po kayong mag-relax, mag-enjoy at mag-rejuvenate. Ayan, so may dalawang swimming pool po dyan at open po yan sa may mga team buildings, conference, wedding, or birthday, or anuman pong okasyon na darating po sa inyo. Ayan, so pwede po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, pumunta ako dito last 2016 yata. Yan, 2016. Pero hindi ko pa kilala si Doc Joey. Ayan, so nagkaroon kami ng team buildings sa isang company. Ayan, so I think AIM Global ata yun. Ayan, so AIM Global. Ayan, so nag-AIM Global po ako dati. Ayan, so hindi ko pa kilala ang Miracle Health Corporation. Nag-rent, I think, 1,750 per night. Ayan, so talagang nagdadayo pa ako niyan. Student ako noon nung college ako sa Bukaf. Ayan, so nagpapaalam lang ako sa professor ko na mag-attend ako ng seminar. Kasi gusto ko mag-attend ng seminar sa mga kung paano talaga maging negosyante. Ayan, so yun, marami din ako natutunan. Ayan, kahit na medyo malaki din yung puhunan. Ayan, kasi lahat ng negosyo, kailangan mong karoon ng puhunan. Pero dito lang sa Miracle Health Corporation, nakita ko na kahit wala kang puhunan, pwede kang kumita. Ayan, so pamamagitan lang ng pag-like ng ang page, pag-comment, and pag-share po. Ayan, so ng mga products. And then, yun, so 2 beses ako nakapunta sa Dorotea. Ayan, so talagang nagbayad ako. So ngayon, ayan, so pabalik-balik na tayo sa Dorotea. Ayan, so wala pang bayad at free pa, 'di ba? So, ganun. And then, yung ating DGB Rent or Transcend. Ayan, so, visit nyo lang po yung ating DGB Transcend. Ayan, so, which is, dyan naman yung mga gustong mag-rent, mag-transcend. Ayan, so, dito po yan sa Legazpi, sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so, yung ating DGB eatery or online delivery. Ayan, so dito po yan mismo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So yun, so nag-message nga si Ma'am Jen Balyaran. Ayan, sabi niya magpapaluto sana ako ng marinated na bangus. Ayan, so ang sarap po kasi ng marinated bangus kasi po fresh po siya. Ayan, kami mismo po yung gumagawa. Ayan, talagang malinis. Ayan, talagang masarap. Ayan, so wala po yan ng mga hinahalo po dyan na mga seasoning. Ayan, so kalamansi po mismo yung nilalagay po nila dyan. Ayan, so may paminta, may mga rekado. So yun lang, 'di ba? So yung iba na nag-a-avail, ayan, so naka-vacuum na po yan. Ayan, so naka-frozen na po yan. Ayan, so last time, I think nung Sunday, may binili kaming bangus, tinry namin. Yan sa isang mall. Yan, talagang wala siyang lasa compared sa mga ginawa nila dito. Yan, so kasi kinompare namin kung ano yung lasa. Yan, so mas masarap kasi lasa talaga siyang kalamansi. Then, yung ating, ano pa ba? Yung ating DGB Pili Nut Candy. Yan naman po yung kung gusto nyo may pasalubong, mga pasalubong. Ayan, so pwede po kayo dyan. Yan, so marami pong inopen po kami ngayon na mga bagong products. Kasi nga po, ayan, gusto po natin na matulungan. Yung bangus po kasi, na pinagkukunan po namin, yun naman po ay yung natulungan po natin sa kanyang health concern. So, ngayon po, 'di ba, give and take. Yan. So, si ate, bilang negosyante din, na nagsusupply po ng mga bangus, at natulungan din natin kasi nag-a-avail po siya ng ating products. So, ngayon din po, ay doon din po kami kumukuha ng bangus. Ayan. So, bangus dagat po yan mismo. And then, yung ating Pili Nut Candy, yun naman po yung kakilala natin na negosyante. Ayan. So, talagang tulungan tayo dito. Hindi lang para kumita, but then sila, tinutulungan din natin silang kumita. Ayan. So, kung gusto nyo maging part ng ating health and livelihood program, which is kalusugan at pangkabuhayan program, ayan, so punta lang kayo dito sa ating office. Magdala lamang po kayo ng barangay clearance and of course,
ang inyong valid ID. Ayan, so kung gusto nyong kumita, ayan, sa small amount lang. Ayan, so pwede po yan. Basta, focus and consistent po kayo sa inyong ginagawa. Ayan, consistent and confident po kayo sa inyong ginagawa. Ayan, so maa-achieve nyo kung ano yung gusto niyo. So, dito, hindi lang po para sa may mga karamdaman. Hindi lang po ito para sa mga gustong kumita. Ayan, so, kung gusto niyo po magkaroon ng experience, ayan, so, punta lamang po kayo dito sa amin. Kasi nga po, 'di ba, si Doc Joey, 70 years old na, but then, yun, hindi pa din tumitigil, 'di ba, na talagang instead na siya pumasok sa politika. Ayan, so nagkaroon na lang po kami ng programa na health and livelihood program para din po yun na makatulong kasama doon yung 'di ba, yung pagtanim ng malunggay. Ayan, so magkakaroon na po ng second validation this coming November. Ayan, so second validation na. Ayan, so yan, sariling pera po yan ni Doc Joey. Ayan, so walang tumulong, 'di ba? Sariling pera po niya. Kasi nga po, 'di ba, naabot na po niya yung talagang yung tagumpay, 'di ba? So ngayon po yung mga sobra din, yan, so tinutulong niya din po sa ating mga kababayan. Kasi nga po, kung ano din po yung na-achieve natin na blessings, so kailangan din po natin siyang i-share sa iba para, 'di ba, more blessings to come. Yan. So hindi tayo para pansarili lang, bagus makatulong din tayo sa iba. So ganoon din po sa kalusugan natin. Kasi nga po, kami, si Doc Joey, ayan, so sila mismo yung i-intake ng ating product. So nakikita natin sa kanya kung ano talaga yung reflection ng ating products sa itsura ng ating CEO na si Doc Joey. Ayan, so yung iba na mga kaedad niya, 'di ba? So hindi makikita na siya po ay ganun na yung edad po niya. Ayan, so kasi nga po, 'di ba, sa pag-iingat at disiplina po 'yan sa sarili. Kung gusto po natin na di ba, hindi tayo magkaroon ng problema. Kasi nga po, 'yun, so sa mga gusto na magkaroon po ng additional income, ayan, so punta po kayo dito sa aming opisina, 'di ba? So, ngayon may 7 reseller, official reseller na po tayo. Ayan, sa mga gusto. Ayan, so punta po kayo dito sa ating office. Ayan, so 6:05. Ayan, so bukas po. Ayan, so bukas na bukas po ang aming office. Ayan, so simula po 8 a.m. to 6:30 in the evening. Pero nakakauwi talaga kami mga 7 na. Ayan, so 8 na kasi nga po yung ating DJB DJB food house. Ayan, so ang dami. Yung sabi ni sir, sabi niya, sino yung nagpo-programa doon? Ayan, so nakita niya ako doon solo. So 2 days na kasi akong solo last time. And then, si Miss Maika kasi hindi pa pumapasok. Baka tomorrow pumasok na po siya. Ayan, so may kasama na tayo dito. So, ngayon po may mga check-in. Ayan, medyo na late tayo sa programa kasi may nag-transfer ng room. Ayan, so nag-extend po siya ng another 7 days. Ayan, so lahat po yan. Ayan, kasi nga, ayan, so kahit nakakapagod, 'di ba? So, basta happy ka sa ginagawa mo, 'di ba? Hindi mo mafe-feel yung pagod, 'di ba? Sa gabi pwede ka naman magpahinga, then kinabukasan na yan, so laban ulit. Ayan. So, 'di ba? Wag lang daw susuko. Pwedeng magpahinga, wag lang susuko. Ayan. So, again, may promo pa po kami sa Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule until Saturday po yan. Ayan. So, last extend ng ating promo. Ayan. So, last na po talaga yan. Ayan. Si Ma'am Maribel, isang teacher po sa Sorsogon. Ayan. So, po siya, nagpa-reserve ng ating Amazing 4 na promo. Ayan. So, kukunin po niya, I think, ayan. So, ngayon sana, ayan. So, hindi siya nakapunta, baka tomorrow. Ayan. Si Ma'am Maribel, ayan, from Binandirahan, Kamalig, Albay, 'di ba? So, sabi niya yung kapatid niya na lang kukuha, pero hindi nakapunta dito today. Ayan. So,
may mga nakatutok po sa programa sa Doc Joey Bitito page. And so, may mga nag-PM sa atin, bakit hindi kayo nagko-comment? Ayan, si Ma'am Manilyn. Ayan, si Ma'am Cha. Ayan, so nakatag kasi yung pangalan ko. 'Di ba? So, ayun. So, again, maraming salamat po sa mga nag-avail ng ating mga products. Ayan, so talagang, ayan, ang dami po nag-avail ng ating mga produkto. Ayan, so, pwede po kayong mag-avail again ng ating promo hanggang Saturday na lamang po yan. Ayan, so wala na po yan extension. 50% off po sa ating products na Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule. Ayan, si Ma'am Lani, tomorrow po siya pupunta dito sa ating office. Ayan, sa mga taga Manila, ayan, pwede kayo makapag-avail ng ating mga produkto. Ayan, sa Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule. Kasama po ang ating mga healthy drinks from Mega A Coffee, Multi-5 Coffee, Mega Choco, Amazing Coffee Mix, and yung ating dalawang klaseng juice na Amazing Juice with Collagen and Glutathione. Ayan, sa mga taga Manila. Yan, so hanapin nyo lang po itong address na Unit 218 Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Again, hanapin nyo lang po itong address sa mga gusto pong mag-avail sa Manila. Ayan, so Unit 218 Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Ayan, so ito po yung ating main office. Ayan, so pwede kayo mag-contact sa 0908 1222-285. Ayan. So, again, 0908-122-2285. Ayan. So, apat na 2. Ayan. So, sa Manila po ito. So, dito naman po sa Legazpi. Ayan. So, dito lamang po yan sa Barangay 18. Cabangan West, Legazpi City, and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan. So, sa mga gusto mag-avail tomorrow, 'di ba? Tomorrow. Ayan. So, hanggang Saturday lang po kami. Ayan, so, kaya sa mag-a-avail. Ayan, so, punta kayo dito bukas. Ayan, si Ma'am Camille. Ayan, si Ma'am Camille from Kamalig, Alba. Ayan, so, kamusta ka na? Ayan, so, may hyperthyroidism po siya. At nag-a-avail at nag-i-intake po pala siya ng ating Mega 1 Capsule. Ayan, sa mga nakikinig po sa DCGB, ayan, so, magandang hapon po sa Indogabos. Sa ating technical department, si Sir Nems Flora, ayan, so, magandang hapon po, sir. Ayan, so, thank you so much po sa pag-monitor po sa amin everyday. Ayan, so, maraming salamat po kay Sir Nems Flora. Ayan, so, happy birthday po pala kay Ma'am Miriam Loria. Ayan, yung ating client sa Daraga dati. Ayan, kahit nandito na tayo sa Legazpi, ayan, so talagang nag-aaway po siya ng ating mga capsule. Ayan, si Ma'am Miriam Loria. Ayan, so happy birthday po, Ma'am. Ayan, so God bless and good health always. Ayan, so yun. Sa mga gusto po magpakonsulta kay Doc Joey, again, ang contact number po sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, sa mga gusto naman po mapakinggan yung ating YouTube testimonials, search nyo lang po sa YouTube na Doc Joey Bitito. Ayan, so Doc Joey Bitito, yan po yung kanyang YouTube channel. Ayan, so yun. Diba? So, tomorrow, open na po kami. Ayan, sa mga gusto magpakonsulta. Ayan, so punta kayo tomorrow. Ayan, sa mga taga-Piudoran. Ayan, kay Sir Roberto and Nashon. Ayan, so kamusta na kaya si tatay? Ayan, so nagpakonsulta po sa atin. Ayan, so may tumubo po sa kanya na bukol sa dila. Ayan, so buti na nakakapagsalita pa siya. Ayan, so
nag-ano na po siya na sinabihan na po siya na magpa-biopsy. Ayan, so dumiretso po siya dito kasama yung kanyang anak na lalaki. Ayan, so nag-avail po ng ating Amazing 4. Good for 15 days. Ayan, so kasi natulungan din po natin si Ma'am Reyes from Birac, Catanduanes na may tumubo din pong bukol sa kanyang gum. Ayan, so ngayon po ay okay na po siya. Ayan, so ganun din po yung anak ni Ma'am Des, Lorraine. Ayan, so for operation na din sa kanyang gum. Ayan, so hindi po nagpa-opera. Ayan, so pinainom po ni Doc Joey ng Mega 1 capsule. Ayan, so ngayon po, okay na yung kanyang anak. At yun, pumunta dito last time. Ayan, so may recommend po siya dito na nagkikemo po. Ayan, so hindi naman daw lumiliit yung bukol. So kaya po ngayon, 'di ba? So continue lang yung pag-intake ng ating mga products. Yan. So, proven and tested na po yan since 2008 pa. Diba? So, yun. Sa mga nakikinig, yan. So, kung alam nyo nang magaling yung products, so, wag nyo na pong kakalimutan. Yan. So, sana palitan ako ni Doc Joey. So, para mag-discuss din po siya sa inyo. Ayan. So, para mas lalo kayong ma-amaze, di ba? At makita na talagang yun ang nangyari sa kanya. Ayan. Sa mga, ayan, kay Ma'am Herlene Pabilonia, ayan, sa Ginubatan po. Ayan. So, pwede kayong makapag-avail ng ating, mga produkto po dyan kay Ma'am Herlene Pabilonia. Ayan, sa harap po yan ng Gata Hospital. Ayan, so again, ang office po ni Ma'am Herlene Pabilonia, dyan po yan sa harap mismo ng Gata Hospital. Ayan, so yung ating official distributor dito sa ating mga products. Ayan, so nagtanong lang ito sa akin dati kung ano yung makakatulong doon sa kanyang pinsan na may health concern. Nagkaroon po siya ng incentives. So, ginanahan po siya kasi ito po ay isang negosyante din. Ayan, so, employee at negosyante. Ayan, so, may mga tao lang po siya sa kanyang office para magbantay. Ayan, so, ngayon po ay continue. Diba? Nag-avail ng ating products. Kaya po yung mga malalapit kay Sir Pelohero. Ayan, so, dyan na po siya nag-avail kay Ma'am Herlene Pabilonia. So, yung mga malalapit o Bilyar, Ginubatan, and then Ligao, Uwas, and Pulangi, Libon. Ayan. So, pwede kayo dyan kay Ma'am Herlene Pabilonia. Ayan. So, mag-contact lang kayo kay Ma'am Herlene or kay Doc Joey para po maituro sa inyo yung tamang address. Ayan. Kay Ma'am Annie Gonzalez, dyan naman po yan sa Barangay 2, Bakakay, Albay. Ayan. So, again, kay Ma'am Annie Gonzalez, dyan po yan sa Barangay 2, Bakakay, Albay. Sa Dorotea Resort and Spa naman, pwede naman kayo dyan mag-avail ng ating mga produkto. And kung gusto nyo po mag-swimming, pwede kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ayan. So, yung iba, ayan, so hindi pa natin na ano yan, kasi yung iba, ayan, naging busy po siya. Yan, so ang dami po natin reseller ngayon sa ating programa na Health and Livelihood Program. Ayan, so yun, may mga remainings pa naman na oras. So ngayon, i-discuss natin yung ating Amazing 4. Diba? So, para mas lalo nyo maintindihan kung ano yung ating mga benepisyo sa ating Amazing 4. So, ang Mega E Capsule po, one of the products sa Amazing 4, yung ating Mega E Capsule po is yung ating Mega stands for antioxidant. So, si Mega E po, siya naman po yung naglilinis ng ating mga basura sa ating katawan. So, mga free radicals natin. So, siya po yung naglilinis upang mailabas yung mga toxins natin. Diba? So, si Mega A po ay nakakatulong po siya para sa may mga arthritis. Yan, si tatay. Ayan, so pumunta dito sa atin. Nakadalawang balik na po siya. Yung sabi niya, grabe.
ang aray, 'di ba? Ang sakit ng mag-aray. Ayan, yung kanyang arthritis. Ayan, so 15 days plus to 20 days na po siyang umiinom ng ating mga produkto. Ayan, so sabi ni Ma'am Maribel, hello ma'am, wala pa po makakakuha po dyan kanina po. Kung hindi po sa aga or Saturday na lang po. Ako na lang po ma'am pupunta po at kung ako man i-cash ko na lang po sa inyo ma'am. Ayan, so okay po. Ayan, so reply natin siya. Okay po ma'am. Ayan, so nagpa-reserve po kasi siya ng ating promo. Kasi nga hanggang Saturday pa naman yung ating promo sa Mega 1 and Amazing Trio and Amazing 4 na buy one, take one. Extended hanggang Saturday. No more extension po yan. And si Mega A naman po, nakakatulong naman po yan sa pagbaba ng timbang. Ayan, sa mga gusto pong magbawas ng timbang, mag-intake lang po kayo ng ating Mega A capsule. At sa mga hindi po ma-regular yung ating bowel movement, kasi isa po yan sa pinaka-importante na dapat maging regular yung ating bowel movement. Ayan, kasi anong mangyayari sa atin kung puro na lang imbak tayo, wala tayong nilalabas. Ayan, so kailangan, kasi kung hindi po yan maging regular, siya po yung magkakos ng pwedeng maging health concern ng isang tao. So, sa mga mataas na cholesterol, yan, so nakakatulong po siya si Mega A para ma-detox po siya. Yan, so nagpapaganda din po siya ng itsura ng balat kasi nga source of antioxidants po si Mega A for detoxification. Ayan, so pinipigilan ang cancer. Kaya nga may mga cancer-free na tayong natulungan during nag-intake ng ating amazing products. So, nagpapababa ng dugo. Ayan, sa mga high blood, may maintenance. So, nakakatulong po si Mega A. And then, pinipigilan ang sakit sa puso. So, may mga natulungan tayo na may mga sakit sa puso. Si asawa ni Ma'am Manilyn. Ayan, so hinihingian ng 1.5. Diba? So, ngayon po, okay na po siya at nagpababa na ng dosage. And yung ating client sa Sorsogon na 1 year nag-maintenance sa puso na ngayon po ay hindi na nag-a-avail kasi nga okay na. Yan. So, wag tayong maging kampante kasi nga po, 'di ba? Kasi nga po yung sakit sa puso, number 1 tridor po 'yan. Kasi hindi natin alam kung kailan po siya aatake. Ayan. So, pinipigilan ang UTI. So, yung mga pabalik-balik ang UTI, ayan, so pwede po yan sa inyo si Mega A kasi nga po nakakapaglinis po siya. Once na uminom kayo nito, talagang ihi ng ihi kayo. And sa mga dinadialysis, ayan, so pwede po ito sa inyong capsule. Ayan, so yung isa na natulungan natin from Taisan, di ba, na 3 times a week po siya nagda-dialysis. Ngayon po ay baka sabi niya hindi na i-dialysis. So, sabi namin hindi muna. Kailangan po natin, di ba, ng neutral. Ayan. So, from 3 times to twice to once. Hindi po natin bibiglain po yan na tanggalin po agad. Ayan. So, sa may mga kidney failure, chronic kidney disease, ayan, so pwede po itong ating Mega A capsule kasi nga po siya ay for detoxification. So, ano naman po si Multi-5? So, si Multi-5 naman po, ito po ay nagpapalakas ng ating resistensya. So, sabi nga ni Nanay Pelojero, sabi niya, kapag umiinom ako ng capsule, parang hindi ko na raramdaman yung pagod. Kahit na po ako ay matanda na at lagi pa ako naglalaban ng mga damit ng apo ko at kulang ang tulog, parang hindi ko nararamdaman na pagod siya at kulang sa tulog at hindi matamlay yung kanyang pangangatawan. Dahil nga po yan sa pag-inom ng ating products, dahil nga po siya po ay nakakapagpalakas ng ating resistensya. So, tamang-tama ito sa mga matatanda, nagkakaedad na, kasi nga po, 'di ba, humihina na po yung ating immune system. So, katulad din po 'yan ng palobat ng cellphone. Ayan. So, talagang 'yan, humihina na din.
Yan. So, katulad din po yan ng ating immune system na kailangan po natin dapat laging full charge. Ayan. So nagpapababa din po siya ng cholesterol. Tumutulong po sa pagbaba ng timbang. Ayan, so nagpapabuti po ng kalusugan ng isip. Ayan, so may natulungan tayo na bugbog po sa antibiotic from Sorsogon, from Vulan Sorsogon, na ngayon po ay nag-aaral na yung bata. And so nag-intake lang ng ating Amazing 4 and yung ating Mega Choco, na ngayon po ay nakakapag-aral na po yung bata. And yung kanyang lolo na umiinom po ng ating capsule, na siya po ay na-stroke ng 4 years na hindi po nakakapagsalita, at ngayon po ay nakakapagsalita na yung kanyang lolo. At the same time, yung kanyang apo naman ay nag-aaral na. Yan, kasi solo pong lalaki. 2 babae at 1 lalaki yung kanyang anak. Ayan, so lumalaban sa mga selula ng cancer. So, nagpapabuti po ng kalusugan ng utak. So, may anti-aging and anti-tumor. So, pinipigilan ang diabetes. So, marami tayong client na may diabetes. Ayan. So, kasi nga ito, nakukuha natin, it's either sa pagkain or sa maling disiplina. Ayan. So, 2 klase. Ayan. So, 3 klase. It's genetic pala. Pwede din pong genetic. Pwede nakukuha natin sa ating mga magulang or sa ating So, overall health benefits naman po na makukuha natin kay Miracle C. So, si Miracle C po ay may 5 klaseng ingredients. Ayan, si Miracle C. Ayan, so hindi lang po ito basta vitamins, 'di ba? Kasi 5 klase po siya na Miracle C, 'di ba? Anong ibig sabihin ng miracle? So, nagmimilagro po siyang vitamins. Ayan, so milagro. Ayan, so nagpapabuti po ng kalusugan ng paningin. Ayan, so may natulungan tayo na hindi na po nakakakita. Ayan, so ngayon po ay nakakakita na during nag-intake ng ating product. So lahat po yan. Ayan, so kung kayo matagal nang hindi nakakakita, ayan, so kailangan po natin yan i-maintain at i-sustain yung pag-intake ng ating products. So may antioxidants din po si Miracle C. Kasi nga po, loaded po siya sa vitamin C. And, pinipigilan ang sakit sa puso, pinipigilan ang diabetes, so, linalabanan ang cancer, and pinapaginhawa ang sipon at trangkaso. Kasi nga po, yung ating vitamin C, nakakatulong po siya sa may mga ubo, sipon, at trangkaso. So, may anti-aging properties din po si Miracle C. Mayaman sa vitamina C, kaya nga po siya ay Miracle C. So, tumutulong din po ito sa mga batang may mga ubo, sipon. Ayan, so tatanggalin lang po natin siya sa capsule. Even po month-old na bata, pwede pong uminom ng ating Miracle C. And yung ating last capsule, yung ating Mega 1. Ayan, so ang 7 ingredients na idinagdag po dito, yung ating turmeric, ayan, so 7 added herbs, ayan, si turmeric, si malunggay, si broccoli, si ampalaya, si astragalus, and si holy basil. Ayan, so 7 added herbs, plus yung ating 14 ingredients na nanggaling po kay Amazing Trio. Kaya po siya naging 21 natural ingredients. Ayan, so improves inflammation, ayan, sa mga pamamaga. Ayan, so nakakatulong po siya. And antibacterial, lumalaban po sa infeksyon. So nagpapabuti po ng sakit sa tiyan. Ayan, so yung may mga stomach pain. Ayan, so nakakatulong po si Mega 1. And nilalabanan ang cancer. Tumutulong sa pagbaba ng timbang, nagpapabuti po ng memorya at Alzheimer's, may antioxidants din po. And naglilinis po siya ng
ating atay. Ayan. So, once na uminom po kayo ng ating capsule, so lahat po yan. Ayan, sa ang daming benepisyo na pwede po nating makuha sa ating Amazing 4. So, kay Meg A pa lang, ang daming benepisyo na pwede nating maitulong. So, biruin niyo ito, ang daming health concern, but then, kapag nag-take kayo nito, hindi lang para doon sa alam natin na sakit. Bagkos, even though na hindi natin may iba tayong health concern, ayan, so dala na po yan ng ating Amazing products. Ayan. So, may mga kape din tayo. Kung may mga capsule tayo, may mga kape naman tayo. Kung may kape tayo, may juice naman tayo. Ayan. So, available. Ayan, kung ano yung ingredients natin kay Multi-5 capsule, ganun din po yung ingredients natin kay Multi-5 coffee. Kung anong ingredients natin kay Mega A coffee, ganun din po yung ingredients natin sa capsule. So, yung ating juice, kung anong ingredients natin kay Mega A, ganun din po yung ingredients natin, di ba? So, pero hindi natin pwedeng ipamalit yung coffee natin sa capsule. Kasi nga po, trace na lang po siya. Ibig sabihin, sa isang karton ng kape, isang capsule lang po yan. Pinaghati-hati. Kaya, konti na lang po yung yan. Compared kapag capsule talaga, 100% talagang pure po siya. So, dun sa kape, may mga idinagdag na po dyan. Ayan. So, pwedeng pandagdag. Hindi pwede nating ipamalit. Diba? So, again, ang ating office po, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede kayong mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe, 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, sabi ni Ma'am Maribel, Apo ma'am, kung makalabas po ako ng maaga to, chat po ako sa inyo. Salamat po nun po. Ayan. So, you're welcome po. Ayan. So, see you on tomorrow. So, maraming nagpa-schedule tomorrow at maraming mag-a-avail at nagpa-reserve ng ating promo. Ayan, so kung gusto nyo pumunta bukas at makita ang ating CEO na si Doc Joey Bitito, ayan, so punta lamang po kayo. Dito kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So bukas na bukas po ang aming office. Pero yung aming DJB food house, ayan, so maaga po yan. From 6 a.m., ayan, so bukas na po yan hanggang 8 p.m. Ayan, so hanggang 8 p.m. po yan kasi marami pong transient at renter po tayo dito. So, dyan sila kumakain. At yung ating mga kapitbahay dito, di ba? So, yung iba, dinadayo tayo dito. Ayan. So, available na yung ating fresh bangus and yung ating marinated special bangus. Ayan. So, yun, sabi ni ma'am, literal na mabuhat. Ayan. So, sa Villar, ayan. So, baha doon sa dinadaanan niya. Ayan. So, talagang binuhat na si ma'am Palmones. Ayan. So, ayan, ingat-ingat po sa mga papauwi. Ayan, so, sa mga nagbabiyahe na, ayan, so, ingat-ingat po kayo. Ayan, so, ayan, 2 minuto na lang tayo, di ba? So, sa mga gusto tomorrow, ayan, so, punta kayo dito. Ayan, so, search nyo lang po ang ating page na Doc Joey Bitito page. Ayan, so, daily program, ayan, so, i-share at i-like nyo po yan at mag-comment po kayo dyan kung gusto nyo pong matulungan sa inyong mga health concern, di ba? So, ang daming nag-message sa page natin na DJB Transcend and yung ating personal account. Ayan. So, hindi ko pa mabuksan yung page ni Doc Joey kasi nandun po yan sa kabilang
cellphone. Ayan. So, again, ang ating office, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so sabi ni ate, ayan, so nangangamusta po siya. Si Ate Mel from Kamalig Albay. Ayan, so wawa man si Len. Ayan, so naghapon kasi akong 2 days. Ayan, so ngayon lang siya nakareply. Saka magkaon ki Dahol. Ayan, so ang dami naman natin kinakain everyday, di ba? So, hindi naman tayo tumataba. Ayan. So, ang contact number po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. Again, sa ating main office sa Manila, ayan, so hanapin nyo lang po ang Unit 218 Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Ayan, so hanapin nyo lang po again sa Unit 218 Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So ito po yung ating main office. Ayan, so pwede kayo dyan mag-avail ng ating mga products. So hindi nyo po makontak, i-contact nyo po si Doc Joey at para mag-guide po kayo. So, maraming salamat po. Maraming salamat kay Sir Nems Flora sa pagtutok ng ating programa. Ayan, so